Kilala sa mga natural springs. Spring resort capital of Eastern Pangasinan. Ang lamig! Sobrang refreshing! Catch basin ng tubig mula sa San Roque Dam para ma-distribute sa bayan ng San Manuel at sa mga karatig bayan as irrigation for farms. Bukod sa pagiging pinakamalaking dam sa buong Pilipinas, itong San Roque Dam din ang ika-16 sa pinakamalaking dam sa buong mundo. Nag-enjoy ako. Makakakain po tayo ng masarap at masustansyang noodles na malunggay. Sobrang sarap at masustansya. Tara, samahan niyo ko, Yana, ang inyong Jolly Traveler, para mas kilalanin pa ang kasaysayan at mga may pagmamalaking produkto at pasyalan ng bayan ng San Manuel dito sa Ganda Mo, Pangasinan.